tumatakbo sila guys, takot sila sa tao. Sila yata guys yung tatlong batang nagkaroon na ng diferensya sa pag-iwiti. Kaya takot sila guys sa tao. magandang hapon sa inyong lahat. Yan, dalang wait isa ba?
Ayan, so ngayon nga po yung ribbon cutting, at the same time blessing, house blessing ng bahay ni Padi-Padi. Talagang hindi ka makakadan dito, hindi ka tagilid na. Bobby! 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 Hello! Ayan, welcome sa ating mga bisita. Ayan, oh. Salamat, salamat. Ayan, galing pa sila guys ng Daet. Galing sila ng Bato. Ayan guys, Bicolanong Kalbo, Angelica Talagtag, si Ate Rosalie, yan, galing po sila ng Bato. Bobby TV 143 galing ng Daet Camarines Norte. Ay! Oh, galing din ng Burayas Island. Balik Kamsur. Kuya Noli Vlog po. Yan, galing po sila ng Burayas na si Duni Pangilinan. Simple Cat na manganganak na ilang buwan na lang. Si Geranatics, galing din ng Bato, kasama ni Bicolanong Kalbo. Ini, dahil ko ni Bistong isa na eh. Ayan, si Simple Cat. Yan, asawa po ni Simple Cat. Ayan, si Payputol. Jowa ni, ni Lemuel. Si Kalubot. Tapos yung pinsan niya. Hindi natin pwedeng kalimutan si Spotlight Karate. Shout out mga kamarites. Tapos si DJTV Official. Ayan ang mag-asawang The Prospect. Salamat sa Team Tabang. Asa yung Team Kalinga Pula? Dala nila pagmamahal. Ano lang, presensya lang, okay na yan. So ito na nga po yung hinihintay natin, ang ribbon cutting ng bahay po nila Padi-Padi. Makikita po natin talagang napakaganda ng bahay, napakatibay. Bago po natin umpisa ng ating magiging program, ililibot ko po kayo dito sa bahay nila Padi-Padi. So, let's go. Ayan, nakatiles po yung sahig nila. Pinturado din po, pinturahan na. So yung bintana, okay naman. Bawat kwarto po, mayroong Durabox. So bali dalawang kwarto po ito. So mayroon ding, dito, mayroon ding Durabox. Ito muna yung ating itsura ng bahay nila kasi talagang naghintay tayo ng isang linggo kasi may mga nag-message po sa atin na gusto nila magpaabot ng ng tulong para magkaroon sila ng gamit sa bahay. Pero siguro busy pa sila. Ito lang muna. So ang importante doon, tapos na po itong bahay nila, matibay, maayos ang kanilang bahay. Ito din yung kanilang kusina. May pintuan din yan. So ito din yung kanilang CR. So dito naman sa kusina, may pintuan. So may exit din po dito. Okay. Yan lang po yung hinihintay natin para maumpisa na po natin ang ating program. Ayan, magandang hapon po sa inyo. So, gusto ko pong i-acknowledge natin ang presence ng ating, mag-bless po ng ating ribbon cutting ngayon ng bahay nila Padi-Padi. Let's welcome Reverend Dr. Rasul C. Sirada. Ayan. Thank you. Hindi na po ako magbabati sa inyo sapagkat pinati na kayo ng ating MC po na meron kayong ganitong proyekto at nabuo ang inyong mga grupo upang maging kasangkapan na makatulong sa kapwa. At alam kong hindi lang ito ang naiputap ninyong project. Kaya napakabuti at alam kong higit na nagpapasalamat dito ay yung mga nabigyan ng bahay na to. Hindi po ito simple lang. Alam kong ito'y ginastusan. Kaya salamat sa Diyos na meron pong naiput up na bahay na ganito sa tulong ng bawat isa po sa inyo at maging doon sa mga sponsor na may nag-extend ng kanilang puso upang makatulong sa kapwa. Dakilang Diyos, maraming salamat po Panginoon sa iyong salita na aming napakinggan, na alam po namin na maliban na ikaw o Diyos ang nagtayo ng bahay, walang kabuluhan ng aming mga tinatayo. Kaya salamat po Panginoon sa kinakasangkapan niyo po na mga kaibigan namin, Panginoon, na nandito ngayon, na sila o Diyos ay ginamit po ninyo upang maihatid ang pangangailangan ng pamilyang ito sa mga tao na may gininto ang puso upang mag-extend ng tulong, Panginoon. Kaya salamat po o Diyos na nagtulong-tulong po ang iyong ang mga kaibigan namin ito
kasama ng mga sponsors upang po maitayo ang bahay. Let's now move on to the next part of this program, which is the ribbon cutting. And ma-proceed na po tayo. Diretso na tayo sa blessing, Rev. Diba po? So, i-bless na. O, palakpakan natin sa pag-ribbon cutting. Okay, ang kandila pong ito ay nagbabadya ng liwanag. Ang Diyos ang unang nagbibigay ng liwanag sa atin. Nagliwanag sa ating kaisipan. Kaya ang Diyos ang nagbibigay ng malinaw na kaisipan. Ang liwanag ng kandilang ito ay nagpapahiwatig na itong liwanag na ito ay dapat nasa inyong buhay. Okay? So, kayo ngayon ay itong liwanag na ito, isi-share ko sa inyo, ito yung liwanag ng Diyos. So, sige. Sindihan ko ang inyong mga kandila upang, okay, alik kayo at i-bless natin ang lugar na ito. Magpipray tayo rito. Pamilya po sa lugar na ito. Ito pong aming samod dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay? Sige po. Thank you po, Reverend, for the blessing, and thank you all for the participation. And Nanay Yoli, sana ay may sa puso natin ang mga sinabi ni Pastor. So maraming salamat ulit sa inyo. Ang susunod po ay ako na rin ang MC. Ang susunod po ay intermission number from Team Oragon na pangungunahan ni Spotlight Charity. Pagsalitain natin yung recipient ng bahay na to, si Nanay Yoli, of course. So, palakpakan po natin si Nanay Yoli San Pascual. Nagpapasalamat po ako kasi nandito po kayo lahat sa amin, sa bagong bahay. Lalong-lalo na po sa Panginoon. Na nagpapasalamat ulit po ako sa tumulong po sa amin, kay Roy, sa Team Oragon, sa lahat po, saka yung mga pumunta po dito sa amin na mga bisita po. Papasalamat pa po sa inyo kasi nakarating po kamo sa amin. Natutuwa po ako. Masaya ka ba talaga, Ate Yoli? Masaya talaga. Ha? Masaya. Gano'ng kasaya si Ate Yoli? Masayang masaya. Paano maging masaya si Ate Yoli? Anong ginagawa ni Ate Yoli pag masaya?
Masaya. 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 Matagal ko na pong pinangarap sa mga anak ko na magkabahay. Ngayon na tupad na. Kasi yung bahay namin dati, ano lang, kubong-kubo talaga, sirira, trapal lang. Yung biglang naghimala. Kaya ano, masabi ko lang sa mga katulad namin, huwag lang susuko. Kasi ang Panginoon, pag wala kang ginagawang masama, tutulungan ka. Huwag kang mawalang pag-asa. Ayun lang masabi ko. Maraming salamat po. Palakpakan po natin si Nanay Yoli sa kanyang message. Teary-eyed po si Nanay Yoli. Kahit sino naman po ay mapapaluha sa ganitong blessing na binigay ng Panginoon. Tawagin naman natin ang ating team leader na si Sir Oragon Hani sa kanyang mensahe. Palakpakan po natin si Sir Oragon Hani. Ayan, pasalamatan lang natin yung lahat. Ayan, unang-una, salamat kay Lord kasi ayan, natapos yung bahay sa tulong ng ating mga sponsors na hindi nagsawa talagang magpaabot ng tulong, magbigay para matapos po itong bahay. Yan, salamat din sa lahat ng ating mga viewers, sa ating mga bisita. Spotlight Charity dahil sa iyo kaya natulungan natin 'to, eh. So siya ang dahilan kung bakit yung pamilya nila kasi nag-send siya sa akin ng picture na tulungan ko daw. Pasalamatan natin si Spotlight Charity. Tapos si Madam Ganda. So maraming salamat sa inyong lahat. Miss Uragon na niya, yan laging andyan, napaka-supportive na asawa. Yan sa Team Uragon, salamat kasi andyan kayo lagi sa likod ko para supportan ako saan man ako pumunta. Di ba sabi nyo lagi kayo nasa likod ko, minsan pag lumilingon ako, andyan kayo. Yan, salamat sa lahat ng efforts. No? Team Tabang, maraming salamat sa bisita dito sa amin. Kuya Nuli Vlogs, maraming salamat. Galing pa ng Burayas. Team Kalingap, si Ma'am Lane, TV 143, tapos Sir Bobby, salamat. Galing sila ng Daet. Ayan, napasalamatan din natin lahat ng ating mga sponsors na nagpadala. Ayan, si Tita Mira Elaine, si Ma'am Imelda Luca, si Ma'am Mira Amat, si Mrs. Martin, si Love from Seoul, si Ma'am Wing Padernal, si Ma'am Divine Ibanez, si Doc Marilo, Anonymous, si Mere Segundo Reyes, si Marilo Magtuto, Tess Belia sa vlog, si Ma'am Janet, yan, si Anonymous, si Tita Mary, si Ma'am Lorna, si Ma'am Alua Honolulu, si Tita Elsie and Tito Ding, si Sir Manchi Eugenio, si Tita Ana, si Ma'am Gisela Lakwata, si Ma'am Olive Ambo, si Tita Kuni, si Ma'am Agnes Meller, si Ma'am Jasmine Laurente, si Ma'am Senya, Mercy Cubo, Ma'am Shirley Sabio, Sally Lagmay, Jerry Guevara, Mary Christ Oseas, si Ma'am Nora Lopez, Tita Gracie, Loleta Mercado, Robbie Batinho, Tita Mira Elaine and friends. Yan, si Ma'am Susan Abe, si Sir Jong Gabriel, si Ma'am Cynthia, si Ma'am Rowena Noblesa, Anonymous, Sir Frank, Ma'am Yolanda Segura Abuan, si Ma'am Josephine Bernales, si Ma'am Christy Albano, si Ma'am Banyi, si Ma'am Maxi, si Ate C, si Rayoma Takahashi, Fernandez family, Dulit Kamo, Anonymous, si Tita Merna, si Ma'am Luz, si Maparo, si Ate Ailing, si Ma'am Cecilia Fama, si Ma'am Rita Gutierrez, yan si Anonymous, si Ma'am Senya, si Ma'am Rose Bass Official, si Jane Kalma Tira-Tira, si Ana Pig Hugarap Ibanez, si Ma'am Jilinhan, si Ma'am Rupina Hilario. So yung nito guys, para sa kaalaman po ng marami, ang total expenses po nitong bahay nila umabot po ng 241,000. So 900 plus. So yung total na donation po na receive po natin ay 185,500 plus. Yung kahit pa paano nakapag-ambag din kami ng mahigit 50,000 para matapos itong bahay nila padi-padi. So bago ko ipagpatuloy ito kasi may kunting surprise kami. So basahin ko lang ang laman ng Certificate of Ownership. This is to certify that Rolly San Pascual is the legal owner of the 7th Pabahay project of Oragon Hani at Barangay Mingaroy, Tigaon, Camarines Sur. Notice, selling the house and lot is strictly prohibited.
given this 4th day of April in the year 2022, signed Roy Climaco Buluan, YouTube vlogger. So, tinatawagan ko si Sir Oragon Hani at si Rolly. Rolly, halika anak! At pwede pong paki-assist Sir Bobby TV 143 para malakpak po natin mga kapatid. Ayan na. Receive. Ayun. Kasi ako na pong binibigay ni Sir Bobby, assisted by Sir Oragon Hani. Magiling ka naman. Ayan. Oh, baka may message si Rolly, baka may gusto Ayun sabihin. na, hingin natin ang mensahe si Rolly. Ayan, so ano ba sa... Maraming salamat sa Maraming salamat. Wag po natin pilitin si Rolly. Nasa process po siya ng pagtuturoan natin. I will now call in Sir Bobby 143, Bobby TV 143 sa iyong mensahe bilang guest speaker namin. Kay Roy, sa mga bisita, sa Oragon team, yan, Oragon family, sa kanyang misis. So sa inyong lahat, natutuwa talaga ako na may mga bagong mukha na naging charity na rin. At natutuwa din ako sa misis ni Roy at ang misis ni Bobby TV na kaisa po namin sa gawain yung ganito. Lagi tandaan na gagamitin natin ito para hindi pa sarili. Gamitin natin ito upang itawid yung ikahos na buhay tungo sa pagbabago. So gamitin lang natin. Ang pinakamasarap daw talaga, sabi nila, yung magamit mo sarili mo sa iba. Yun. Yun ang pinakamasarap sa lahat. Yung journey na dapat ko talagang tamasain kami ni Mrs. na after all, may mga ilang taon pa, mawawala din tayo. Pero gusto ko yung legacy na iwan natin, na si Bobby TV, si Roy, si ganito, tumulong yan eh. So may mga ilan dyan makakakilala. Ito, hindi na mawala ang tatak na Roy dito. Mawala man si Nanay Yuli, yung anak, mawala man yung kapitbahay, yung mga anak nila. Pag nakita itong bahay na ito, yung Roy Oragon, hindi na yan mapapalitan. Yun po tandaan natin. At alam ko na hindi lang itong bahay na ito, marami pang pamilya dito sa Tigao na matutulungan ni Roy. So maraming salamat. In behalf sa Team Kalinga, maraming salamat sa inyo. Support natin ang team ni Roy Oragon, ang team Oragon, supportahan natin. Yung team Tabang, yan, yung ibig sabihin ng Tabang, tulong, no? Mas maganda, mas marami kang magagawa at marami kang matutunan. So, umpisa pa lang ito na may kisalamuhan namin sa inyo. Sana, i-welcome nyo lang kami, buksan lang ang pinto ni Team Oragon sa mga kasama niya at willing kami ni Lin TV 143 na tutulong. So kami po ay nakahanda talaga. Inilaan na namin ang aming sarili para sa charity, para sa ganitong gawain. So salamat! Mabuhay tayong lahat. Mabuhay ang Team Oragon. Yeah, may surprise po kami sa mga bisita natin, tapos yung sa mga lalong-lalo na doon sa pamilya ni Ate Yuli. Manay de. Ha? Sa'yo, ulihan na pabukas mo ba? Oh, ito si Mama mo. Yan, sabay-sabay po nating panoorin at saksihan kung ano po yung surprise namin sa pamilya ni Ate Yuli. Bali naman na pare. Oh, may maagi pa. Yan, kasi may artista po kaming kasama ngayon. So, DJ. Okay na? Okay na? Okay. Teka lang ako. Shoutout kay Virgilin Cares. Shoutout kay Virgilin. Hello po sa inyong lahat. Nandito ako, si Virgilin Cares. Ate Yuli, ay yung kasama niya, ito may isang sakong bigas.
Tapos grocery. Oh, ito, may grocery tapos isang sakong bigas. Tapos pasoy man ako ang padyak naman. Paday pasoy man tabi pang ano? Buhatin. Oh, buhatin mo. Yan, so may padyak diyan sa Indupaan. Sa inyo pa yung padyak diyan. So paghahanap buhay nyo. So yan, kinuha ko na kasi hindi pa tapos. So ipakita lang natin sa sponsor natin na. Yan, tapos ano na, buo na yung padyak. Buo niya. Oh. Panghanap buhay nyo ito, hanay. Oh, tapos bukod dyan sa padyak, tapos sa bigas, sa grocery. So, may bibigay ka pa yata. Oh. Nakatanggap ka ngayon. 4,000! Congratulations! Gusto nyo mahiling ng personal si, gusto nyo makita ng personal si Virgilin na. Oh, mamaya, mag-face reveal tayo. Ayan, ang daming ano, gusto kang makita dito, Virgilin. Mamaya po, mamaya. Ay, sige na, papicture na na. Ay, kabali ako, sige. Picture daw sila eh. Ano daw po? Ako na, baka nasakitan ka. Ay, ay lang. Ayan, papicture tayo kay Virgilin. 1, 2, 3. Tara pa kaya? 1, 2, 3. Alam niyo naman, idol to ng lahat. Salamatan ko lang si Virgilin Cares sa pagpa-unlock na mapunta tayo dito, mabisita tayo ngayong ribbon cutting ng bahay nila Padi-Padi. Yan. Pasalamatan natin si Ma'am Rita Gutierrez sa panghanda, si Ate Nina dun sa cash na 4,000 at si Ma'am Rubina dun sa padyak. Yan, maraming salamat. Yan, sasayaw ba tayo ni Miss Virgilin Cares! Palakpakan pa! Face reveal na daw. Yan, handa na ba kayo makita yung mukha ni Virgilin? Ikaw, handa ka na? Wait lang. 50-50. Tubig, tubig, tubig! Ano? Saan si Virgilin? Yan, pwede na po natin simulan ng food. At dapat Sige na. kumakain ng lahat. Unahan natin yung mga bisita natin. Tsaka, babe! Sir, pumuntahan niyo na. And of course, nakasumikat na mga kumain sa tao po sa blessing po.
natapos na po ang ating ribbon cutting sa bahay nila Padi-Padi. So muli po kong pinapasalamatan ang lahat po ng tumulong para matapos po yung bahay ni Padi-Padi. Yan, si Tita Mary Elaine, Ma'am Imelda Lucas, si Ma'am Mira Amat, si Mrs. Martin, Love from Seoul, Ma'am Weng Padernal, Ma'am Divine Ibanez, si Doc Marilo, si Anonymous, Mere Segundo Reyes, Marilo Magtuto, Tess Bilya sa vlog, si Ma'am Janet Oriero, si Tita Mary, si Ma'am Lorna, si Ma'am Alua Honolulu, si Tita Elsie and Tito Ding, Sir Manchi Eugenio, Tita Ana, Ma'am Jessie Lakwata, si Ma'am Olive Ambo, Tita Connie, si Ma'am Agnes Miller, si Ma'am Jasmine Laurente, si Ma'am Senya, si Ma'am Mercy Kubo, si Ma'am Shirley Sabio, si Ma'am Sally Lagmay, si Ma'am Jerry Guevara, si Ma'am Mary Christ Osias, si Ma'am Nora Lopez, si Tita Gracie, si Ma'am Lolita Mercado, si Ma'am Robe Batinyo, si Tita Mary Elaine and friends. Yan, si Ma'am Susan Abe, si Sir Jong Gabriel, si Ma'am Cynthia, si Ma'am Rowena Noblesa, si Anonymous, Sir Frank, Ma'am Yolanda Seguera Abuan, si Ma'am Josephine Bernales, si Ma'am Christy Albano, si Ma'am Banji, si Ma'am Maxi, si Ate C, si Rayuma Takahashi and Fernandez family, si Ma'am Lolit Camo, si Anonymous, Tita Merna, si Ma'am Los, si Maparo, si Ate Ailing, si Ma'am Cecilia Pama, si Ma'am Rita Gutierrez, yan si Anonymous, si Ma'am Senya, Rosebus Official, Jane Kalma Tira-Tira, si Ma'am Ana P. Hugarap Yanis, yan si Ma'am Jilinhan, si Ma'am Ropina Hilario, si Ma'am Rita Gutierrez para sa panghanda, si Ate Nina para dun sa 4,000 pesos na cash, si Ma'am Robina dun po sa padjak. Yan. Salamat po sa lahat po ng ating mga sponsors. Yan, maraming salamat. God bless po sa ating